Magandang umaga ulit mga kakwentuhan. Tayo na naman po ay nasa isang episode ng Kwentuhang Bulilit. Ako po si Ate Trina, ang makakasama nyo ngayong umaga kasama si Kuya Wilson. Kuya Wilson, magandang umaga. Magandang umaga din, Ate Trina, and sa ating mga viewers, magandang umaga din po. Sana po kayo ay healthy and safe sa panahon ngayon, and yung ating mga kamag-anak o kasama ninyo sa bahay. At kung kayo po ay bagong viewer or listener dito sa Kwentuhang Bulilit, welcome po. At actually, ang ating palabas na Kwentuhang Bulilit ay isang programang may layunin na magpakalat o magpalawig ng kaalaman at karunungan sa tamang pag-aalaga at pagtuturo sa ating mga kabataan na nag-e-edad na 0 to 4 years old. At syempre, dahil alam naman natin na very limited ang face-to-face activities ngayon, isa na rin to sa pamamaraan ng ECD Council na maipagpatuloy ang pagpapakalap ng kaalaman sa ating mga parents, teachers, at mga tagapangalaga ng mga batang may edad na 0 to 4 years old. At tayo po ay napapanood pala sa ating official Facebook page na ECD Council or Early Childhood Care and Development Council. Naka-live po ang ating video ngayon. And syempre, kapartner din po natin ang LGU Binyan, Laguna. At napapakinggan tayo sa Radyo 87.9 ng Binyan. Again, welcome po sa lahat ng mga listeners and viewers. Good morning, Kuya Wilson. Ayan, no? Kuya Wilson, napanood ko yung nakaraang episode nyo tungkol sa #Time First kay Mama at #kahit hindi Mother's Day. Nakakatuwa yung mga shinare ni Tatay Elmer. Tama, no? Oo. Tatay Elmer? Yes, Ate Trina. Yes, at na-realize ko na sa panahon ngayon ay mas nagiging open na talaga mga pamilya sa ganong setup, no? Na kung saan si Daddy ang nasa bahay. Diba? Oo. Actually, hindi, sabihin ko sana, very unique yung situation ni Tatay Elmer. Pero sa panahon ngayon, hindi na siya unique di ba? Mm-hmm. Since nag-proceed or nag-improve na ang ating kultura or pamumuhay ng mga Pilipino ngayon. Actually, hindi lang Pilipino, ng mga tao. Ngayon, di ba? So, dati kasi, nasanay, may traditions kasi na si tatay yung kumakayod, si nanay yung nag-aalaga sa bahay. Pero sa panahon ngayon, since gaya ng nasabi ko, nag-iiba na kasi ang kultura or ang traditions, di ba? So, pareho na nagtatrabaho ang nanay at tatay. Pero bago yun, Ate Trina, sorry, belated greetings lang pala sa lahat ng nanay dyan, ng mga viewers. Yes, again, babatiin lang po ulit namin kayo ng Happy Mother's Day, and sana po yung ating hashtag ay patuloy pa rin na Time First kay Mama kahit hindi Mother's Day. Diba, Ate Trina? So, maibalik ko lang din dun sa recap o sa mga nangyari na pag-usapan last episode, Ate Trina. Medyo malawak kasi naging kwentuhan namin ni Tatay Elmer. Nagsimula yun dun sa kung paano naging ganun yung setting nila ng kanyang asawa na siya yung nasa bahay at yung asawa niya yung katrabaho. Ang kwento niya kasi noon na kaya daw naging ganun kasi yung asawa niya may trabaho originally, tapos nagkaroon siya ng anak, tapos walang mag-aalaga din sa anak nila. So kapag nagtrabaho din siya, di ba? Actually, this is very common challenge sa mga first-time parents o young couples, di ba, na siyempre, kung pareho pa kayo nagtatrabaho, tapos magkaka-baby kayo, sino nga naman mag-aalaga dun sa anak ninyo, di ba? Lalo na kung 8 hours yung trabaho, tapos yung mga child development centers naman, ilang oras lang andun yung bata, di ba? So, habihin mo ng 2 hours, andun yung bata, parang na yung 6 hours na tapos na siya dun sa klase niya, di ba? Yes, so, lalo na ngayon, di ba, Kuya Wilson, na nasa bahay lang yung mga bata. Oo, isa pa yun. Yung setup ngayon. CD pa. So, sino magtuturo? Sino mag-aalaga sa bahay? Di mo naman pwede iwan yung toddler mo na lalak mo yung bahay, nandun lang yung baby, di ba? That is very unsafe para dun sa bata. So, isa yun sa naging kwentuhan nun na in-explain ni Tatay Elmer kung paano naging ganun yung sitwasyon nila. And with that, syempre, nandun na rin yung discussion or yung kwento niya na ano ba yung hatian nila ng trabaho? Di ba na kung si nanay ay nasa trabaho ng morning o ng umaga, si tatay ay siya nag-aalaga dun sa bata habang andun yung asawa sa trabaho. Tapos, siya na rin yung gumagawa ng mga gawaing bahay. Halimbawa ng paglalaba daw, di ba, paglilinis ng bahay. Para daw pag uwi ni nanay, di ba, na pagpagod galing sa trabaho, hindi na madagdagan yung problema or yung pagod pa ni nanay kasi si Tatay Elmer na yung gumagawa. So, nakakapagpahinga na si nanay. So, dun sa kwento ni Tatay Elmer, hindi rin kasi hinighlight niya na hindi lang porket nga tatay is kakayod siya dapat yung nagpapasok ng pera sa pamilya. Oo, di ba?
sinabi niya na hindi naman daw yun kawalan or pagka sira sa kanyang pagkalalaki kasi yun nga, pag-aasawa kasi sa partnership, di ba? Hindi naman walang rules, di ba? Walang definite guidelines. Oo. At saka Kuya Wilson, ang pagiging magulang, di ba? Ano din siya, partnership, co-parenting nga, di ba? Yung tinatawag natin ngayon. Co-parenting na siya, hindi siya nakalimita lang sa, yun nga, katulad ng sinabi mo, yung tatay yung nagpapasok ng pera, yung nanay yung nag-aalaga ng mga bata, di ba? Kasi katulad ng setup, halimbawa, na paano kung yung parehong magulang nagtatrabaho, di ba? So, syempre, kailangan mapag-usapan siya nung mag-asawa kung paano yung magiging setup nila kapag gano'n na pareho sila nagtatrabaho, pero at the same time, gusto pa rin nilang maging hands-on parents sa kanilang mga anak. So, merong mga, di ba, may mga magulang na almost for the whole week or during work hours, ang kasama nila yung mga nanay nila, halimbawa. Pero, naglalaan din ng oras, merong pag-uusap sa pagitan ng tatay at ng nanay na, kapag ganitong oras, after work hours, wala nang mga meetings, ikaw naman yung magpe-parent, no? Makikipaglaro, makikipagkulitan sa ating mga anak, 'di ba? May mga ganung setup kasi I think yun yung ideal na rin talaga na ang important may co-parenting talaga. Totoo yan, Ate Trina. Tsaka, yung pagiging magulang itself is also a job, di ba? Isa na rin tong trabaho. Di ba na hindi naman to basta-basta lang na pampalipas oras na mag-aalaga ka ng bata. Yeah, it's a job to do kasi babantayan mo, pag-iisipan mo lahat ng action na gagawin mo. Kaya, yung idea nga na dati, lalaki lang dapat yung katrabaho tapos si nanay yung nag-aalaga sa bahay. That's already been a barrier that has been broken. Kasi di ba hindi na limitado sa ganun. Ang mga babae ngayon or mga mothers are already empowered na mag-pursue nung gusto nilang career o gusto nilang maging trabaho or gawain sa buhay. So, isa yun sa mga sitwasyon o sa magandang bagay na na-share sa atin ni Tatay Elmer na yun nga, hindi lang during Mother's Day niya ginagawa yan. Since yun na talaga yung setup nila as a family. Yes. Kasi nga, yun din yung practicality ng buhay. Gaya ng sabi mo, Ate Trina, na nagko-co-parent sila depende sa pangangailangan ng pamilya nila. Hindi alintana yung mga sinasabi ng ibang tao or yung mga traditions, ganyan. Kasi nakafocus sila dun sa family nila. Which is very, very nice, diba, Ate Trina? Dahil hindi naman nila makakain kung ano yung masasabi ng kapitbahay o ng kusina man, diba? Totoo. But, hindi sila magsusurvive doon. So, they had to do what is practical to them as a family. So, yun. Siguro in summary, yung message ng ating last episode is that kahit hindi Mother's Day, di ba? Na yung mga fathers o yung mga partners ng mothers, kung hindi man father, yung mga partners ng mothers can support their partners, di ba? In helping out dun sa mga gawaing bahay and childcare. Pero kaya din yung sumuporta kahit nagtatrabaho sila. So gaya ng sabi mo nga, may division of labor, division of jobs. So yun, yun yung powerful message natin for the last episode. Hindi lang para kay mother yung topic natin. Yes, kasi napaka-important talaga ng support and partnership between the mothers and the fathers, Kuya Wilson. Tsaka maganda din, kahit paano, nasa-celebrate natin yung mga ganito, na mga events, magkaroon ng Mother's Day, Father's Day, para at least kahit paano, na-highlight naman, yung iba't ibang paraan ng pagtutulungan ng mag-asawa, lalo na yung mga ganitong sitwasyon at nabibigyan nga ng kahit isang araw lang na sila yung nabibigyan ng spotlight, kaya merong Mother's Day, Father's Day na masaya din na isa-celebrate din yung mga ganong pagkakataon. Tama ka dyan, Ate Trina. Kaya din naman pinopromote natin, di ba, na kahit hindi Mother's Day, ilagpas pa, ipagpatuloy pa rin yung ating efforts sa pagtulong sa ating mga nanay. So, ganda talaga ng programa na ginawa, yung pag-celebrate nga ng Mother's Day kasi nakakapag-share din tayo ng information na nakakatulong dun sa mga families. Ayan, speaking of information, Kuya Wilson, na nabanggit mo, excited ako ngayon actually. Ano ba ang mga pag-uusapan natin ngayong araw na to? Nako, Ate Trina, this one is very beneficial or siguro makakatulong ng malaki ito lalo na dun sa mga
directly na nag-aalaga sa mga batang 0 to 4 children. Kasi this topic is very useful. Hindi lang siya informative but very useful din. Practical itong kaalaman na to. Lalo na sa panahon ngayon, pag maglalabas ka ng bahay, pupunta ka halimbawa sa clinic or sa hospital, very risky, di ba? Kasi hindi mo naman alam kung sino yung may COVID or walang COVID sa makakasalubong mo, yung mga surfaces and other stuff. So, di ba, pinopromote natin stay at home. So, delikado lumabas. Di ba? So, itong topic natin nga, Ate Trina, ito makakatulong talaga definitely sa mga guardians and parents of children 0 to 4 years old. Nabanggit mo yung clinics, check-up. Bakit? Anong meron? May idea ka na ngayon siguro, Ate Trina, di ba? Meron ba tayong online consultation ngayon? Kadalasan naman pag sinasabi nating check-ups, di ba, clinics, alam niyo na yan kung anong topic. So technically, we're talking about medical stuff here. So ang ating topic for today ay isa sa mga issues na, again, common or palaging na-encounter ng mga magulang and guardians ng mga sanggol or toddlers. So wag na nating patagalin pa. Ang topic natin ngayon ay yung mga issues tungkol sa ears, nose, and throat, diba, ng mga baby. So, at syempre, Ate Trina, expert ka ba dyan? Doctor ka ba about ear, nose, and throat? Hindi, syempre hindi. Actually, kailangan ko ang doktor na yan. Yeah. Ako din, Ate Trina, kailangan natin yan, diba? So wag na natin patagalin. Meron tayong special guest para sa araw na ito. Walang iba kung hindi isang expert, syempre, pagdating sa ear, nose, and throat ng tao, actually, hindi lang sa bata, ng tao. And syempre, doktor yung ating magiging guest. So may I introduce our special guest for today. Ipakilala na natin. Let's all welcome Dr. Argelyn Ong. Doc Arj, magandang umaga po and welcome sa Kwentuhang Bulilit. Good morning. Hello, Wilson and Trina. Good morning. Morning. Hi, Good morning everyone. Doc, naku-curious talaga ako. Meron pala nung tinatawag na ENT doctor, no? Ears, nose, and throat doctor. Ano yung mga tinitingnan nun, Doc? Ng doctor na nagse-specialize sa ears, nose, and throat. Okay, so tulad ng pangalan namin, ENT, ears, nose, and throat. So anything to do with those body parts. Sa ears, infections, hearing loss, things like that. Sa nose, pinaka-common yung mga sipon, nose bleeding, stuff like that. Sa throat naman, tonsillitis, kasi ng lalamunan. Yeah, so yun ang mga usual na alam ng mga tao. But actually, ENTs deal with a lot of other conditions. So, paos. Pag paos kayo, sa ENT kayo pupunta. ENTs also deal with, hindi alam ng mga ng karamihan, ENTs also do surgeries. Nag-o-opera din po kami. So, we do surgeries of thyroid, mga bukol sa head and neck area. Pati yung sa mga bata, yung mga cleft lip, cleft palate. Mga ENTs can also do that. Yes po. And siguro one myth that we have to talk about with regards to ENT. Kasi madami pa din nagtatanong, Doc, nagtitingin pa ba kayo ng mata? Kasi diba po uso before yung EENT. Yes, oo. Eyes, ears, nose, and throat. Yes. Pero ngayon, naghumiwalay na yung mga doctor sa mata. So they're the ophthalmologists. So totally different specialty na sila. So mga ENTs nowadays, we leave the eye concerns to the ophthalmologist. So para in summary, ang mga ENT deals with everything from the neck up, except for the eyes and the brain. Ibang ano na yun. Ibang specialty na yun. So, medyo malawak din ang mga diseases na nakikita ng mga ENT. Oo nga. Feeling ko, Doc, hindi lang medyo. Malawak na malawak talaga, di ba? Kasi sa lalamunan pa lang, parang sobrang dami ng
issues, lalo na ako, Ate Trina, nung bata ako kasi hilig ako kumain ng mga chocolate, mga sweets, ganyan. So, halos every Tonsillitis, no? day, tonsillitis or paos, 'di ba? Walang boses. May isang beses nagising Yes. ako, wala akong boses dahil kumain ako ng chocolate bago ako matulog. Hindi ko malilimutan 'yan kasi takot na takot ako. Akala ko di ako magkakaboses after that. So, yun pala, Ate Trina, no? Ang ganda nung actually hindi lang maganda. Very informative yung sinabi ni Doc na everything daw from neck and above is sa kanila, maliban lang yung sa mata and sa brain kasi may separate specialists for that. And ayun, and since nabanggit mo na yung Doc na everything from neck and above, isa pa to sa question na gusto namin itanong sa'yo, Doc, is ano po ba yung pinaka-common na disease or condition pala na na-encounter ng mga ENTs, lalong-lalo na sa mga bata na may edad na 0 to 4? So, let's do it per body part, no? Para, Sige, Doc. para organized tayo. Sige. So, sa ears, ang pinaka-common na nakikita namin is, it's still earwax. So, a lot of mommies come in worried that they can see earwax, gusto nilang palinis. And because maliliit ang butas ng tenga ng mga kids, it's very, very difficult to clean it at home. So, there are certain kids na kailangan every 6 months, every 1 year, nagpapalinis ng tenga. Professional na linis sa clinic. Kasi, if wax gets left there, pag nagbe-build up, it can actually lead to some hearing loss dun sa bata. Kailangan ko na yata niyan, Natitrina. Kailangan ko na yata nun, Doc. Anyway, punta sige, ka lang, Doc. Wilson. I'll clean your ears for you. Yan. Pwede nga natin i-live pakita natin sa kanila lahat yung earwax mo. Huwag yun, Doc, kasi medyo 20 plus years na yata akong walang cleaning. So, baka magulat sila, ma-shock sila dun sa... Pero not everybody is a wax former. So, hindi naman lahat ng tao madami mag-form ng wax. So, it really depends per patient. So, sa ear din, hearing loss, which sa bata, mahirap din siyang i-pick up because hindi naman magko-complain yung bata na hindi siya nakakarinig. That's why a lot of schools nowadays, they require a hearing test before pumasok yung bata sa school kasi they want to make sure na nakakarinig yung bata. Kasi may mga instances daw before na akala nila pasaway lang yung bata. Ayaw makinig sa teacher, distracted sa class. Yung pala, may problem na pala sa hearing. Yes. Makes sense. So, that's one. Yes. So, you have to really think about that din. Kasi, kawawa yung bata. Hindi naman niya gustong maging ganon, but hindi niya, kasi lalo na yung mga very, very young kids, hindi na nila ma-verbalize yung kung ano ba yung nararamdaman nila. So, another thing sa ears is ear infection or luga. Yung may lumalabas na discharge, which is also very, very common sa kids. So that's usually treated with antibiotics and ear cleaning din sa clinic. Ano bang usually causes? Anong cause? Yes. Well, sa bata, yung mga sipunin, very prone sila na yung sipon umaakyat sa tenga. So, possible pala yun. So, yes, because of the anatomy or the body of children, they're more prone na ang sipon umabot sa tenga. So, it also leads to pain, affected din yung hearing nila. So, kailangan din ma-treat yun ng maaga before it leads to other complications. So, Doc, paano mape-prevent yung, halimbawa, gaya ng sabi mo na nagkasipon ng bata, may tendency na magkaroon din siya ng ear infection. Paano niya na mape-prevent yun? Well, usually, kailangan ayusin yung root problem, which is the sipon. So, which leads us to the nose, no? Very, very common sa kids na sipon, ubo, lalo na nung days na nag-face-to-face classes pa tayo. Because nagkakahawahan yan eh. I'm sure the preschool or kindergarten teachers, they always have cough and colds, which they get from their students. Yes, that's so true. So, yeah. So, because the kids, hindi naman nila alam that they're supposed to cover, that they're supposed to use a tissue, and so kumakalat yung
yung mga infection sa school. Mhm. But basically, to prevent infection sa ear, you just have to treat the sipon kaagad. Huwag nang pahabain. So, iba-iba din yung treatment yun. Sometimes antibiotics, sometimes Mhm. cold medicine lang. But basically, ganun siya. Doc, yung sa kasi I can very much relate to this, no? Yung allergic rhinitis. Kasi, di ba minsan, bata pa lang, meron na nun eh. So, there are certain allergens yung nagkukos ng allergy sa bata na nagkukos din ng pagbahing, no? And then Correct. yung iba na merong complications pa, it will lead to asthma naman. So, Yes, correct. paano yun, Doc? Kasi parang napansin ko, nadadala siya sa paglaki. Teka, Ate Trina, Yes, sa so, ilong ba yan? yeah. Oo. Yes, sa Sa ilong, ilong. allergic Okay. rhinitis. Sige. So, ang allergic rhinitis, you're correct, Trina, pwedeng bata pa lang meron na because more or less it's genetic. So, kung may strong family history ng allergies, the parents also have allergic rhinitis, the parents also have asthma, may chance din na yung bata meron din. So, allergic rhinitis is basically sisipunin ka or magkakaroon ka ng repeated sneezing pag na-inhale mo yung allergen. Mhm. So, allergens, iba-iba din siya per patient. But it can be dust, it can be strong smells, yung iba yung detergent na ginagamit nila sa bahay, yung iba yung mga curtains or sa carpet nila nakukuha. So, and Trina's also correct, if left untreated, allergic rhinitis can lead to asthma or sinusitis. So, that and also the ear problem that I mentioned earlier. So, ang pinakamagandang treatment for allergic rhinitis is actually prevention. So, it's very, very similar to a food allergy. Pag allergic ka sa chicken, basta kumain ka ng chicken, magkakaroon ka ng rashes. But the moment na hindi mo na siya kainin, you'll not develop the symptoms anymore. So, ganun din with allergic rhinitis. Once ma-identify mo kung ano yung nagkakos ng symptoms mo and you eliminate that from your surroundings, then hindi ka na masyadong ibabother nung allergic rhinitis. Although sometimes it's very, very hard to pinpoint kung ano yung talagang exact na nagkakos ng allergies. But we always tell the parents and patients that to just try your best. Usually nga, anything with a strong smell ang nagte-trigger. Meron kaming one patient before, he was already grade school or high school, allergic siya sa amoy ng test paper. Oh, kasi diba yung exam mini-mimyo? Print? Yes, yung mga mini-mimyo. So, akala doon ng mom, nagdadahilan lang siya every time na may exam. Nagkakasakit or ayaw pumasok, kaya yun pala, they were able to find out that doon siya sa amoy ng papel allergic. Yes. Oh. Very different naman yung allergy trigger niya. No? Actually, totoo yung sabi ni Doc about allergies na mahirap talagang i-identify. Kasi dati nagkaroon din ako ng allergy attack pero hindi na-determine kung anong cause. Tapos tinatry namin i-identify kaso sabi ng doctor parang mahirap kasi sampling yata ng sobrang daming specimen. So, masyadong matagal, masyadong magastos din. So, mahirap nga. Gaya na sabi ni Doc, yun nga, prevent na lang as much as possible yung ganung cases. Doc, ano pa ba yung mga iba pang common sa when it comes to nose naman? Maliban dun sa allergic rhinitis. The nose, isa pang that causes a lot of panic among parents and teachers is nose bleeding. Ay, oo, nangyayari sa akin. Yeah. Nakakatakot siya, di ba, when a child develops nose bleeding. But what we always say to parents and to relatives is that in a child, the chance na delikado yung cause ng bleeding is very, very low. Usually, it's because of
manipulation or nose picking. Kinukutkot ng bata yung ilong niya, causes sugat sa loob, tapos magdudugo. Sometimes pag may infection, pag may sipon, very fragile ang loob ng ilong, pwede din siya mag-cause ng bleeding. And sometimes din sa allergies. Kasi makati ang ilong ng bata, he or she will keep scratching. Yung trauma na yun, yung pag ganito, can also cause bleeding. So, siguro while we're on the topic of nose bleeding, ano ba dapat gawin? First aid. Pag your student or your child develops bleeding. So, in 90% of cases, it will stop with pressure. So, di ba pa, kunwari, may bleeding dito, you press on it, it will stop. How do you do that in your nose? Isa pang myth is nagpe-pressure sila dito sa buto. Yeah. So that does nothing. Hindi siya effective. Ang kailangan i-pressure talaga, yung butas ng ilong, isasara niya talaga and maintain the pressure for mga 5 minutes. So 90% of the time, it will stop. Ay, Doc, meron akong follow-up question dyan. Kasi parang nung bata ako, nangyari, ano din ako, yung... Ganon. Oo, pinagano. Safe, yes, pinalook up. So, safe ba yun, Doc, yung ganon? Ang problem is pag pinaganon mo, because the back of the nose is connected to the back of the throat, malulunok ng bata or lalabas lahat sa mouth yung blood. And ito pang nakakatakot yun. Nakaka-panic din sa parents or sa caretakers of the child. So, pressure dito, and then you ask them to look down. Para hindi magdidrip sa likod yung blood. So, look down pala dapat. Yes. Gano'ng katagal yun, Doc? Tapos yung eyes dito, hindi din siya masyadong nakakatulong. It's really the pressure dito sa putas ng ilong natin. Naalala ko tuloy yung nangyari sa amin dati, Ate Trina, sa elementary school pa ako noon. May isa kaming kaklase, nag-nosebleed. Tapos, kami magkakaklase, may kanya-kanyang theory kung bakit nag-bleed yung nose niya. Na kesyo mainit daw, or binatukan daw kasi nung katabi. Diba? Tapos, hindi alam yung gagawin. Na yung iba nga sinasabi, titingin daw sa taas. Yun nga, oo. So, pero, Doc, gano'ng katagal ba, like, dapat i-pinch yung nose to stop the bleeding? Around 5 minutes. 5 minutes. Titigil na siya dun. So, of course, if talagang persistent yung nose bleeding or after 5 minutes, hindi siya tumigil or malakas talaga, then you have to see your doctor. Pero, pero yun yung gagawin yung first aid if in case it happens at home or in school. Okay. So, hindi pala dapat tumitingin dun sa ano kasi baka may tendency bang malunod sa sariling blood, Doc? Hindi naman magiging ganun kadami. Hopefully, yes. Medyo extreme case na yun. Kasi pag ganun, dala niyo na sa hospital. Hindi naman siya ganun kadami lalabas. Lalo na if you do the pressure properly. Doc, meron akong other question regarding yung pagsisipon ng mga bata. No? Before kasi when I was teaching ng toddlers, talagang sinasabi sa amin ng mga magulang na hindi pwedeng tissue yung pampunas ng sipon ng mga bata, ng anak nila, or meron silang certain preference, no, kung wet wipes ba or handkerchief ba. Meron bang specific recommendations talaga, Doc, ng kung ano yung dapat ginagamit, especially for these very young children? Well, there are no specific recommendations talaga, but the best is still a very soft tissue. So just here in front, wag nyo gagawin yung niro-roll yung guilty ako dyan. Tapos yung pinapasok sa loob. That's very traumatic for the inside of the nose. Don't use cotton buds also to clean the nose. Basically for kids, very low maintenance ang ilong nila. So, kung may tumulo, just wipe it. A lot of kids, hindi pa sila marunong suminga.
Sometimes, pag madami talaga yung sipon, yung nabibiling mga nasal Suction, aspirators yes. for babies, yes, suction, pwede din yun. But the general rule is huwag kayong magpapasok ng anything inside the hole. Kasi Nako. yun nga, it's very traumatic for the inside of the nose. Yung mga nagpipick ng nose dyan. Yes. Actually, even for adults, hindi dapat. Wilson, hindi dapat. Guilty ako doon, Doc, sa tissue, yung i-roll, tapos ipa-plug sa ilong, lalo na pag heavy Hindi yung pwede, yeah. hindi pala pwede yun. Pero Doc, if ever, kunwari, when you wipe the nose of the child, no, kung ano lang talaga yung tumutulo. Kasi merong ibang parents, di ba, they press the nose. Okay lang ba yun? Oo, pinipress yung nose. Okay lang naman, but it's not really necessary. Lalabas at lalabas din siya. Nabanggit mo, Doc, yung magandang panlinis ng nose is yung tissue lang na pang-dap lang sa outside ng nose. How about naman, Doc, kasi kayo na pinag-usapan natin yung ears. Ito na yung question ko na ako kasi mahilig akong gumamit ng Q-tips or cotton buds. Yan. Ever since na bata ko, yan na yung panlinis ko ng tenga ko. However, medyo nung tumanda na ako, nakapagbasa-basa ako. Hindi daw siya maganda, Doc, sa panlinis ng tenga. Bakit nga ba? Ano bang dahilan, Doc? Ba't hindi siya magandang gamitin panlinis? Okay, so our ears have a self-cleansing mechanism. So, ginawa ang tenga natin, kaya niyang ilabas ng kusa yung dumi or the earwax that it creates. Basta hindi mo i-disrupt yun. So, a lot of the times, nagkakaroon ng problem sa earwax because dinidisrupt natin yung self-cleansing mechanism ng tenga. Also, it's important to note, earwax is not a disease. Hindi siya disease kasi a lot of parents gustong super-duper linis ng tenga ng mga anak nila. My sister-in-law is guilty of that. Very particular siya sa ears ng mga pamangkin ko. But the reason why, in general, cotton buds are not good nga is because, first, instead of cleaning your ears, it can push the wax further inside. Lalo na sa bata, lalo na sa kids who have very, very small ear canals, it can push the wax deeper inside, malapit sa eardrum, and it will cause problems later on. So, isa pang reason kung bakit is because the skin inside our ear is very thin and sensitive. So if you apply too much pressure with the cotton buds, it can lead to sugat sa loob ng ear canal, and it will lead also to infection. So in general, cleaning your ears with just the outside of your ears with cotton buds, maybe once or twice a week at most is enough for most people. Hindi talaga siya kailangan yung everyday or after every ligo. Hindi. Guilty. It's not necessary. Ako din. So, hindi pala siya dapat ganun kadalas na na ginagamitan ng cotton buds. Doc, hindi lang to pang bata, di ba? Even with adults? Yes, also for adults. So, ayan, so, sa mga viewers ulit natin. ang pinaparinggan natin. Sasamahan na ako ng mga viewers dyan and listeners kasi I'm sure meron din dyang madalas mag-cotton buds. Ayan, wag na kayong mahiya. Saka sa mga mami, katulad ni Dana. Ayan, Dana, narinig mo yon. Nanonood ka, I'm very sure. Yes. Magbago ka na. Ayan, Doc, since napag-usapan na natin yung nose and ears, yung isa naman natin yung pag-usapan kasi yung yung throat, di ba? Parang it's very difficult. Parang wala naman masyado nakakaalam paano ba mag-take care ng kanilang throat. Di ba? Kasi kaya sabi sa ears, pwedeng maglinis. Sa nose, pwedeng punasan. Sa throat, paano mo pupunasan yung throat mo? Paano mo lilinisan? Doc? So, ano bang advice mo, Doc? At paano ba pangalagaan yung throat natin? Well, our throats don't really need any special treatment or special cleaning. What's the best way na punasan ng throat? Is actually padaanan mo siya ng water. Water talaga ang the best because it will wash down any phlegm or any bacteria that's left there after eating. But
There are some kids and adults din na kahit anong alaga nila sa throat, prone pa rin sila magka-tonsillitis. Bakit, Doc? So, Ano pong cause? ang true tonsillitis, kasi tonsillitis, iba siya sa sumakit yung lalamunan after chocolate or stuff like that. Hindi siya yung true na tonsillitis. True tonsillitis is actually an infection, usually bacterial, sometimes a viral infection that you get or that somebody passes to you. So, nakakahawa siya. Yeah, so when we have patients with tonsillitis, pinapa-isolate namin sila sa bahay. Even before COVID era natin, basta may tonsillitis, nakita namin na may pus or infection sa tonsils, pinapa-isolate na namin because the other members of the family can develop the infection also. So there are some people that once they develop an infection, nagiging sort of damaged na yung tonsils nila and nagiging prone sila to repeat na infection. So there are some na talagang madalas, paulit-ulit, yes. every month, every 2 months, nagkakaroon ng infection. Tonsillitis. So pag ganun kadalas, we already talk about tonsillectomy or pagtanggal ng tonsils. Tatanggalin, Doc? Possible po ba yun? Criteria na yes, but it's a surgical procedure, in operasyon siya. Pag na-determine ng ENT nyo or ng doctor nyo na your tonsils are na masyadong madalas na magka-infection kasi hindi din maganda sa katawan yung maya't maya nag-antibiotic, di ba? Oo, totoo So yan. sometimes it's more beneficial na tanggalin na lang yung tonsils kasi kaysa mag-antibiotics every month, every 2 months. Pero ano talaga yun parang it's a shared decision making between the doctor and the parents or the patient kung ano ba talaga yung beneficial for that particular case. Doc, nabanggit nyo kanina yung nakakahawa yung tonsillitis. Paano nahahawa yung ibang tao sa tonsillitis? So just like because of COVID, a lot of people now are aware of the basic hygiene, no? And how viruses and bacteria are spread. So tonsillitis can be spread sa utensils, eating together, pag umubo yung patient, So sharing sa laway glass, din, Doc? Laway and droplets. Yes, kasi nasa loob siya ng nasa loob siya ng lalamunan. Pero Doc, pag tinanggal yung tonsils, ano bang function or pwede rin ba siyang tanggalin talaga in general? Yeah, so the function of your tonsils is to parang filter infections talaga. So part siya ng lymphatic system. So a lot of patients ask, paano yun, Doc, pag tinanggal mo yung tonsils, wala na akong panlaban ng infection. So what most people don't know is that actually madami tayong sets of tonsils in our mouth and behind our nose. So yung nakikita natin na namamaga at the back of our throat, namamaga, namumula, is only one pair. And pag diseased na siya, pag damaged na siya because of repeated na infection, hindi na niya magagawa yung totoong function niya. So, hindi totoo na babagsak yung immune system mo pag after a tonsillectomy. Ngayon ko lang nalaman yan, Ate Trina. Ang dami ko yan natututunan Pwede pala yun. Nabibenta ba yung tonsils, Doc? Joke lang. Hindi sorry. We send it to the laboratory for examination. Hindi din siya na-donate. Hindi rin ba? Kala ko parang kidney pwedeng ibenta Hindi, biro lang. Bawal yun. Bawal yan actually. Sa mga viewers at listeners, hindi po pwede. Huwag po kayong naniniwala kay Kuya Wilson. Huwag kayong naniniwala sa akin. Joke lang po yun. Okay. Pero, teka lang, Kuya Wilson, sorry, meron kasi akong naisip na katanungan. Actually, ito din ay question ng ating mga viewers, no? Meron, na-experience mo ba yun, Kuya Wilson, yung biglang tumutunog yung tenga mo, na parang may sharp tone, di ba, sa tenga? Actually, Ate Trina, Oo. nung last check-up ko, sabi ng doc,
Tarang tinanong niya ako kasi in-explain niya yung tenga ko. Tapos sabi niya, wala ka bang naririnig na buzzing sound? Sabi ko, wala naman. Tapos ngayon medyo nagkaedad na ako. Meron na akong constant, yun nga, natunog na yun. Meron lagi. Di ba? Kahit tahimik yung paligid, meron lagi. Sige, Doc, pwede mo ba kaming shed a light on this? Yes. Ano po pong ba yun? causes nun? Ano yun? Okay, so the medical term for that is tinnitus or tinnitus pag may sound or Tinnitus. buzzing sa tenga. It actually medyo madami siyang pwedeng causes kung bakit. And when you go to your ENT, they will start by examining the ear if they can see anything in the outer or middle ear that would cause the ringing. Pag normal yung examination, yung susunod na test usually is a hearing test. Kasi doon malalaman kung dangerous ba yung cause ng tinnitus or the sound in your ear. But again, majority of the time, hindi siya delikado. Sometimes it's just a sound that your body creates, and if it's on and off, occasional, then usually it's nothing to worry about. So even with children, Doc, okay lang din na talaga na meron silang naririnig na parang buzzing sound? Yeah, although sa mga bata, mahirap nilang i-verbalize yun eh. So, very rare na yun yung complaint ng bata na meron silang naririnig na buzzing sound. But yeah, we do the usual na workup muna just to make sure that it's nothing dangerous. But yun nga, most of the time, lalo na in kids, hindi siya delikado. Kuya Wilson, sorry, meron din akong follow-up question pa no, sa tenga. Pag naliligo, Doc Arj, paano kunwari kapag napasukan ng tubig yung tenga ng mga bata? Kasi 'di ba very uncomfortable yon para sa kanila. So, anong gagawin? Very uncomfortable yun. Oo naman. So, anong pwedeng gawin ng mga magulang pag ganun? Actually, pag pumasok yung water inside your ear, after maybe 5-10 minutes, matutuyo din siya eh. Your body heat and the heat of yes, it will dry up. Kasi most of the time, kung hindi naman damaged ang eardrum, it's a dead end, the ear. So the water will just be there, pero matutuyo din siya eventually. And a lot of the times, nagkakos pa ng injury or trauma because the parents or the patient try their best to remove the water inside instead of just leaving it alone. Pwede naman siyang pabayaan and matutuyo din siya on its own. Ayan. So, sa mga magulang, no, hayaan nyo na lang po, huwag nyo nang pinapatalon yung anak nyo. Kasi may mga ganong magulang, di ba? Sige, parang ano daw, taktak mo. Yes. Ako ginagawa ng mommy ko noon, pinapahiga ko ng tagilid. Para lumabas. Sabi niya, antayin ko lang lumabas. Para din siguro hindi ako malikot. Kaya sinasabi niya. Pero, tapos ka na ba, Trina? Kasi ako, may tanong ako na, sige. Ito, based on personal experience ko nung bata ako. Since we're talking about ear, nose, and throat, lahat to may butas, Doc. And alam naman natin, pag ang bata, sa murang edad, very curious, highly curious, and adventurous. So, kahit anong bagay na pwedeng lagyan ng objects, tatry nilang lagyan. And paano yun, Doc, sa cases ng mga bata? For example, meron mga tiny blocks of, halimbawa, Lego or wooden blocks na pinasok sa tenga, pinasok sa ilong. Paano ba, Doc? Ano bang dapat gawin ng mga parents regarding that? So, we're talking about common na conditions that we see. Ang foreign body is one of the, hindi siya ganun ka-common, pero it's one of the most dangerous. So, whether in the ears, the nose, or dito sa mouth, ang general advice is pag nakita nyo na nagpasok ng foreign body, yung anak nyo or yung student, it's best to let a professional or an ENT or your doctor be the one to remove it. Kasi yun nga, we've also seen a lot of cases na sinubukan tanggalin sa bahay, sinubukan using kung ano yung tools nila sa bahay, and lalong natulak pa loob or lalong napasama. Yes. So, that's why it's very important din na
always supervised yung mga kids. And diba, there are certain age warnings on toys is Yes. because Oo. yung mga small parts na yun, very, very dangerous. So whether they put it in the ear, sa nose, or if they swallow it by Oo. accident. So yun ang Baka mag-choke. mga nightmare ng mga ENT. Yeah. Kasi yung pagtanggal, mabuti kung mababaw lang and we can remove it in the clinic. But there are some cases, lalo na pag nasubukan na nung mommy tanggalin sa tenga. So it caused a lot of inflammation na namagana yung tenga, na-traumatize na yung bata. Hindi na namin kayang tanggalin sa clinic. There are Surgery na times siya, na Doc. kailangan pang patulugin. Yes, kailangan patulugin yung bata. The more pag nasa nose and nasa airway, very, very dangerous yun. So, Hindi lang, medyo kahit sinong ENT ang tanungin mo, meron na silang mga collection of stories sa mga kung ano-anong bagay na natanggal na nila sa mga bata. Madami na yan. Yeah. hindi lang kawawa yung bata, magastos din siya, no? Yes. Tsaka sa panahon ngayon, COVID, it's very dangerous to go to the hospital. So again, prevention is best. Dapat hindi talaga even the slightly bigger kids. I've had patients na parang 7 years old, lumunok ng 5 peso coin. Nako, So paano na-stuck yun? siya, yes. Na-stuck siya dito sa daanan ng food niya. Kailangan siyang patulugin to remove it. So we asked him, kasi medyo malaki na, no? 7 years old. We asked him, bakit mo ginawa yan? Iniisip mo. Gusto daw sana niya mag-magic para sa kanyang kapatid. So Tapos they nalunok were niya. playing, tapos nalunok niya. Accident. So very dangerous yung mga ganun kasi kailangan patulugin para matanggal. Yan, tips for parents yan, na prevention is always best than yun nga pumuntang hospital, magpa-opera, magpa-consult. So be very well aware dun sa mga objects na ginagamit ng mga bata na pwedeng i-shoot, inin, or ma-stuck kanilang ear, nose, and throat. Or kahit siguro sa mata, di ba? Or something that could injure them. Please be very well aware. And Ate Trina, medyo tayong napakaraming tanong kay diba, Doc Arj. So baka meron tayong tanong dyan sa mga comments natin or sa mga viewers natin. Yes, meron ba? meron tayo. Yes. Actually, meron tayong, dahil nga online consultation na din to, no? So, meron tayong question from Mommy K. Mataverde. So, as a mom daw po, Doc, nakakapanik na biglang magkaubo si baby, lalo na sa climate or weather. Any recommendations po para maiwasan po ito and to also boost the immunity of my baby? Well, in terms of immunity, the best source of your body for immunity is still the food that you take. So balanced diet, vitamins, multivitamins for kids will also help. It will depend on the prescription of your pediatrician. Pero basically, ang best talaga is nutritious and balanced diet. So, ang ubo, pwedeng iba-ibang causes din yan. It can be allergic, cough. It can be because of an infection, which is either viral or bacterial. So, hindi lahat ng ubo ginagamot ng antibiotic. So, that's another thing siguro that we need to emphasize is please do not self-medicate, lalo na po with antibiotics. Kasi pag madami ka nang nainom na antibiotics at home, pagpunta mo sa doctor, kailangan namin mag-level up dun na sa mas matatapang na antibiotics kasi hindi nagagana sa yung ordinary natin na medicine. We don't want to create what's called microbial resistance. So nagiging matapang na yung mga bacteria and viruses that are growing in your body because nag-self-medicate ka or you did not take the correct dose, you did not take the correct kind of medicine. Lalo na sa kids. Ang kids, kino-compute talaga namin yan based on the weight per medicine, iba-iba yung dosage, iba-iba yung days na dapat. So, yun, very, very important. Please do not self-medicate, lalo na with antibiotics.
Napansin ko ngayon, Ate Trina, sa mga gamot, kadalasan for adults only, di ba? Hindi sila suggested for younger ages. Yun pala yung explanation doon. Kasi iba yung computation ng dose pag adult ka and syempre dun sa mga mas bata. Yeah. Tsaka to add to that, Wilson, if you notice, even in kunwari, Biogesic or paracetamol, it has an age range. So from 0 to 2 years old, this is the dose. Yes, but actually estimate lang yun. Once you go to your pediatrician or your doctor, they will compute the exact dose for the weight of the patient, for the weight of the child. So kaya din important to go to your doctor kasi yung mga nakasulat sa bottles, usually estimate lang siya. Kasi pang general lang naman siya. No? So, best pa rin na before you take a medication or yung bata to take ng medication, kailangan pa rin talagang consult a specialist. And syempre, sa tamang espesyalista, di ba? Hindi pwedeng mag-consult sa mga pasintabi po dyan, sa mga ating, ang tawag doon natin, Trina, sa mga... Albularyo? Yun, albularyo. Di ba? Yung mga, dyan, side healers. Di ba? So, better pa rin na doon tayo sa ating mga specialist. Talagang doctors, medical doctors, than yung ating mga hindi sigurado or walang credentials na mga healers. Kasi wala naman liability yung mga yon kung ano man na mangyari sa atin. So, but anyway, nalayo tuloy tayo dun sa mga questions ng guest. Ibang topic na yun, Wilson. Oo, separate topic na yan. Dr. Arj, baka maraming mag-comment dito na bakit kami pinapagalitan? Ayan. Nasabi ko lang po yun pero hindi po yun yung topic for today. Ate Trina, meron din tayong another question from Miss Evangeline Magno. Ito related po sa natatanong ko kanina kay Doc. Ano daw yung safest material to be used when cleaning the ears of the children? Since hindi maganda ang cotton buds, Doc, ano bang maganda? Well, actually, hindi naman sa hindi maganda yung cotton buds. It's really the frequency of how often you do it. Tsaka kung gaano kalalim. Oo. Madami na kasi din lumalabas ngayon na yung nabibili mo sa Lazada or sa Shopee, yung may ilaw, a small plastic spoon, or a wooden spoon. Mas delikado yun kasi mas matigas siya and it can cause really infection or sugat sa loob ng tenga. So, again, the ear is self-cleansing. Kaya na niyang ilabas yung earwax. And then, kung ano yung nakikita nyo dito sa bungad, yun lang yung isi-scoop out nyo with cotton bud. So, hindi kailangan, Doc, na abutin yung dulo? No, hindi. Kasi di ba yun yung parang nakakakiliti na sensation hanggang sa loob na, di ba? Feeling mo, di ba, Kuya Wilson, pag ganun, feeling mo, linis na linis yung tenga mo. Di ba? Kaya pala minsan, Doc, parang nagda-dry yung tenga ko. Pag masyado ako madalas mag-cotton buds, may times na parang dry na yung loob. Nagkakasugat yung tenga ko. Yun pala yun. So, ang earwax natin din is also protective mechanism ng tenga natin eh. It moisturizes the skin inside the ear. So, if you clean too much, you strip the skin inside of moisture also. Kaya siguro nag-dry. Ate Trina, meron pa ba tayong questions? Yes, from the ears, balik tayo sa nose, no? Ayan, kasi ang dami din talaga mga tanong. I think dahil sa mga babies, madalas talaga yung sipon, katulad nga nung sabi ni Doc Arj, no, na madalas talagang sipunin yung mga babies. Pero may question tayo, Doc, kung pwede daw po ba ang suob sa mga bata, especially for nasal congestion, no? Ano ba yung suob, Ate Trina? Yun ata yung, suob is yung ano yata, no, yung boiling water, tapos yung steam. Oo, tapos minsan nilalagyan pa nung parang menthol. Alam na natin kung ano yun. Same brand, no? Same brand din pala yung gamit ng nanay mo eh. So, safe so yung ba yun, suob or well, delikado siya because of the heat of the water. So, magkaka-accidents sa pag-transfer, baka matapunan yung bata. Also, hindi controlled yung temperature. You can also get a burn or a scald from the steam pag masyadong mainit yung steam na ini-inhale. So, if you do want to clean the nose of your child, instead of ganun inhalation,
there are a lot of commercially available na nasal sprays, nose sprays, Nasal saltwater sprays sprays. that can help irrigate the inside of your nose. So, specially formulated siya for kids or adults, tamang-tama yung timpla na, and it will help irrigate the inside. Marirelieve din yung bata sa congestion, lalabas din yung sipon na kailangan ilabas. So, right now, hindi nire-recommend yung suob, lalo na sa mga bata. Okay, Doc, thank you. regarding that din. Ay, sige Ate Trina. Yes, and follow-up question lang dyan, Hmm. Kuya Wilson. Paano naman, Doc, yung mga naglalagay ng menthol dito sa may ilalim ng ilong ng bata? Is Parang that may also pinaparinggan ka Ate Trina. is that also advisable? So, yung menthol na nilalagay dito or even the inhaler for adults, yung mukhang tube na it gives you a parang false sense na lumuluwag because of the menthol. But the best way to treat congestion is the root problem kung bakit ka ba talaga congested. So if it's an allergy, if it's congestion due to allergy, you give an anti-allergy medicine. If it's congestion because of infection, you give something for the infection. So, parang band-aid lang siya. You're not really treating the disease or yung sakit ng bata, pero it's temporary relief. So, yung paglagay ng menthol dito, pag masyado kasing madalas, it can also cause skin irritation dito sa upper lip. And even in small kids, pwede pa nilang ma-ingest, madilaan nila on purpose or mapunta sa loob ng bibig nila on purpose. So, hindi din siya recommended. It's better to use a saltwater wash if you really want to clean the inside of your child's nose. Saltwater wash. Sorry, So, Doc. Doc, yun ba yung homemade version ng nasal spray? Oo. You can actually do a homemade version, but it's always more convenient and cleaner, more hygienic to buy the ready-made preparations kasi may effect din yung amount of asin na nilalagay, yung versus the amount of water. So, scientifically studied na yung mga commercially available and they're just right for your body. Naalala ko kasi dati, Ate Trina, yung mom ko, pinagsuob din ako, tapos nilagyan ng salt yung water. Ang nangyari nga yun tapos naka-cover ako ng towel. Hindi na ako makahinga, pero kailangan kong gawin kasi sabi ng nanay. Tapos after nun, higa na ako, nalagyan ako ng Vicks. So, halos buong katawan na, pero... Oo, pati paa, di ba? Oo, halos maubos. Ang dami namin stock ng Vicks nun. Yeah. Dahil yun yung mga medications, di ba? Pero gaya ng sabi ni Doc, better pa rin to address yung root cause nga. Kasi kung puro ka lang try mag-relieve or mag-cure nung symptoms, pero andun pa rin yung root cause. Lalabas pa rin siya. Uulit lang yung cycle nung ganong proseso, di ba? So, better pa rin na ma-identify muna yung root cause and saka i-address yung root cause ng mga symptoms na nakikita kayo ng ubo, sipon. Ayan. And talking of sipon, Doc, may question. Okay lang ba, Ate Trina? Ako muna ulit, ha? Yes. Si Mommy says Angelica Capio Kinagoran. Ang question po niya, Doc, is sabi daw ng doktor, may namuo na sipon si baby, kaya yung sipon ay nasa throat. Gusto ko po malaman paano siya matatanggal. Okay, sipon na nasa throat. Baka ibig sabihin ng doctor is, sa dami ng sipon ni baby, tumutulo na siya dun sa likod ng lalamunan, which I mentioned before is possible because connected ang back of the nose dun sa back of the throat. So, it really depends on how old the child is, no? Pero makakatulong nga din yung nasal irrigation. Sometimes just drinking water will clear the phlegm inside your throat. But again, ano ba talaga yung reason kung bakit nagpo-produce siya ng madaming sipon? So it still boils down to the root cause of the problem. Kailangan pa din ma-address whether allergy or infection. So yun talaga, important talaga, Kuya Wilson, no? Root cause. Laging root cause yung kailangang
alam natin. May yes, Speaking Kuya of Wilson. sipon pala, sorry, before I forget. Yes, Doc. Yes, Doc. Hindi kasi all about foreign body ulit, no? I forgot to mention kanina, this is very important. Hindi kasi din all of the time nakikita mo na pinasok ng anak mo yung foreign object. Sometimes, they just do it kasi nga unsupervised, they just do it and then hindi mo nalalaman. So, especially sa nose, there's a telltale sign if they have sobrang daming sipon na lumalabas from just one nostril na talagang mabaho and unusual na ganun kadami. That's one of the signs na baka may pinasok siyang foreign body inside the nose. Oh, so kailangan din pala yon, no, na for our parents to watch out also, na alamin din yung mga yung sa sipon, yung condition ng sipon ng mga bata. No. Kuya Wilson, meron ka pa bang katanungan? Kasi meron ako last question para kay Doc Arj. Wala na, Ate Trina. Wala Sa na. tingin ko, Okay. mamaya papahabol na lang. Isip muna ako. Sige. Dahil ito napaka-importanteng tanong. Question siya ni Johan, no, na anak ni Mommy Johan. Kay. Johan, yes. Kid, we have a kid. Yes, anak po ni Mommy Kay Mataverde. And very relevant yung question niya. Nakakatuwa. Doc, pag daw po pumasok yung langgam sa left ear ng bata or left ear niya, sa kabilang tenga daw po ba lalabas yun? Ang hirap naman ng tanong. Si Doc Arj lang makakasagot niyan. Makakasagot. So, hi Johan. Hello, Mommy. Pag may pumasok na langgam or any insect in one ear, hindi siya lalabas dito sa kabila for a number of reasons. So, una kasi sa dulo ng ear natin, meron tayong tinatawag na eardrum. And it seals the inside of our ear, no? So, hindi makakalagpas yung langgam doon. And malayo pa ang dadaanan ng langgam bago siya makadating sa kabilang ear. So, hindi siya possible na lumabas sa kabilang tenga. Pero that's a good question kasi anong gagawin mo pag may pumasok na langgam inside your ear, no? And how will you know na may pumasok? Una-una, maramdaman mo na may gumagalaw inside and sobrang sakit niya according to my patients. Masakit siya because nagpapanik din yung langgam eh. Hindi din niya alam kung ano yung pinasukan niyang butas. So a lot of the times, they will bite the skin or they will even to the point na madadamage yung eardrum. Sakit nga yun. So anong gagawin pag may pumasok na insect sa tenga? You lie on one side and then you ask someone to pour in baby oil or actually even cooking oil into your ear because you want to kill the insect. Ayaw mo siya na maiwan siyang buhay inside at magkakos siya ng damage. So first aid is to drown the insect in oil and then once ma-feel mo na tumigil na siya sa paggalaw inside, go to the nearest clinic or the nearest hospital para matanggal nung ENT. Siyempre, Doc, dapat yung oil, yung unused, no? Hindi yung pinagprituhan na. Well, ideally, yes. Pero kung yun lang yung meron kayong oil sa bahay, pwede naman. Wag na lang yung may mga buong pork chop or balat chicken. Tinik ng isda, no? Ganyan. Wag na. So, pwede palang gamitin, no? Yung oil as parang protective just mechanism. Just to kill the insect. Oo. Any type of insect naman yun, Doc, no? Kasi alam natin, meron ibang mga little bugs na hindi lang langgam na pwedeng makapasok sa tenga. Cockroaches, pwede din yun, yeah. Oh, cockroach. No. Thank you very much. Ate Trina, meron pa bang katanungan? Wala na. Ayan. Sobrang, ang dami kong natutunan, Kuya Wilson. Sana rin si Johan, natutunan niya, narinig niya yung sagot ni Doc Arj na hindi daw makakatawid yung langgam from one ear to another ear kasi may gate dun sa sa tenga natin. Pero kailangan pangalagaan yung gate. Tama ba, Doc? Yes. Ayan. So, thank you very much, Johan, for your question. And Ate Trina, kahit ako, dami ko pa sanang tanong.
Pero since given the time, ang haba nung naging kwentuhan natin ni Ate Trina, no? Parang tayo yung nagpakonsulta kay Doc. Kasi hindi tayo professional fee, Doc. Oo. hindi naman siguro. Di But naman, anyway, di naman. Anyway, marami tayong natanong, marami tayong natutunan ngayon, Ate Trina. But unfortunately, limited na po yung time natin. So, dahil dyan, before we let you go, Doc Arj, baka po, we would like to ask you for your parting message sa ating mga viewers and listeners. Ano po ba yung mga reminders and advice na may bibigay ninyo sa kanila na pwede nilang gamitin throughout their lives? Wow, throughout their lives, Their lives talaga. medyo na-pressure ako dun. Kasi medical topic to eh. Yeah, so in terms of ENT care, especially for young kids, paulit-ulit ko na sinabi is prevention is really better than cure or better than treatment. So you avoid the things na you're allergic to. You avoid trauma, unnecessary trauma to body parts with bad habits, and you make sure that your kids are always supervised to avoid accidents with small objects and foreign bodies. But siguro para timely lang din is the most important now is to really stay healthy para kahit anong sakit ang dumapo sa'yo, you have a good immune system, a healthy body to fight it off. So for the kids, that's eating fruits and vegetables, exercise, and right now, sa panahon ng COVID, is really to stay home. Stay home, protect your bubble, and make sure that everybody at home is healthy and safe and sound. Ayan. Thank you very much, Doc Arj. Maraming salamat po, Doc. Thank you po sa ang dami-dami naming natutunan, no? And we hope our participants, no, yung ating mga nanonood din sa atin, kasama natin ngayong umaga, ay marami ding natutunan at dun sa mga nakapagtanong nating mga guests, mga nanonood, ay nasagot din ang inyong mga katanungan. Okay, so at dito po, ayan, ang haba na kasi Kuya Wilson, no? Oo, so dito na tayo magtatapos sa ating kwentuhan. At ito na naman, ang isa na namang episode ng Kwentuhang Bulilit. Kami po ulit ay nagpapasalamat sa ating panauhin kay Dr. Argelyn Ong. Maraming salamat, Thank Doc, you. para sa inyong oras at sa kaalaman na naibahagi nyo sa ating mga kakwentuhan ngayong umaga. Salamat talaga, Doc, sa libreng consultation. Thank you. At Anytime. naliwanagan din kami sa mga maraming bagay na ano ba tawag doon? Myths about ENT. Diba? Na yung mga proper cleaning and care of ENT. And salamat din sa pag-spare ng iyong time since alam namin very busy ang mga medical workers ngayon. So at least nakapag-spare ka ng time for us. Thank you for that. At sa ating mga viewers and listeners na naka-tune in, nagpasalamat na rin si Ate Trina sa page. Pwede niyo pong panoorin sa mga hindi pa po, sa mga manonood pa lang or late viewing po. Again, you can watch us through the Early Childhood Council Facebook page. And also, pwede rin kami pakinggan sa Radio Binyan 87.9. I'm very sure marami kayong tutunan just like us. And sana po, subaybayan niyo kami sa susunod na namang episode ng Kwentuhang Bulilit. Yes, so hanggang sa susunod na episode ng Kwentuhang Bulilit, muli ito po si Ate Trina. At ako po, si Kuya Wilson. Stay safe, everyone. And have a great and safe weekend. Maraming salamat po. Thank you. Maraming salamat.